machine galing sa 1990s. Good afternoon mga kapatid naman. Nandito tayo sa aking dagat. So yan. Bali gagawin ko ngayon is magsasayod-sud ako ngayon. Yan, nakasagana na yung mga sayod-sud ko. Ano? Tatlo. Yan. Isa. Dalawa. Tatlo. So, gagawin ko ngayon is mamumulot ng bataw. Okay. Titignan ko yung mga alaga kong talangka. Kasi matagal ko nang hindi bisita eh. Saka magdaklis muna ako. Magdadaklis. Yan. Ang madaklis dito. Sinal ay. Kukuha ko ng ngayon, tahong. Tahong ni Carla. Yan na lang, turnan mga guys. Nakita ko ngayon para subukan kung kaya ko pang mag-jump like. Kaya ko pa. Yeah. Let's do it. Ayun, nakita ninyo. Hinihingal ako dun Mabigat na kasi yung aking katawan. So, dami pang tao, nakakahiya. Wala na lang tao, magtatumbling ako ng 10 rounds. Yan, so, ayan guys. Pumunta lang ako dito na masyal. One pong. Mabigat na yung katawan, kaya hindi na makasampo. Dati galing-galing ko doon sa Bugong, sa Sabangan, kahit mamin 20 pa. So natamad akong manghuli ng ngayon talangka sa seashells. So namasyal na lang sa malamig. Nakita nyo yon? Galing ko na Dati nung kabataan ko magtimpla pa ako ng ng kape sa taas. Pagpagsak ko, timpla na yung kape. 3 in 1. So ayun, mabigat na kasi yung katawan, kaya pa single double na lang. So ayan, may pa dito. May kampo ng mga sundalo siguro noon. Lahat naman. Saka may siya, may window siya sa loob. Taguan ng to noon Taguan ng taguan ng mga sundalong inchik. Yan. Yan. May mga tama pa ng dito. Tama ng shotgun.
may balitok dun sa ano loob. Saka dun sa pinupuntahan ko dun sa bundok, may mga ganito din. Naka face sila dito sa ano, sa dagat. Hindi ko alam kung bakit ano. Mga ano siguro to. Shooting spot. Mga shooting range ng mga sinaunang incheck. Yan. Siyang ano eh. Parang time machine. Galing sa 1990s. May ano pa dito, may bahay ni kuya. Ano? May ano kasi sila dyan, may shuktok. Pabili nga. Tao po. Tao po. Pabili. Pabili po ng isang shuktong. So, ayan mga kapatid. Hanggang sa susunod na video ulit. Malamig na eh. Uwi na ako. Thank you for watching. Tambayang Puging Naman.